Ubo o cough. Isang uri ng reflex ng katawan na nagaganap kapag may nakabara o nakakairita sa iyong lalamunan o airway. Ang ubo ay maaaring voluntary o involuntary. Ang layunin ng pag-ubo sa ating katawan ay upang mailabas ang anumang nakabara o nakakairita sa respiratory tract para mapaluwag ang paghinga. Ang mga iritan sa lalamunan ay maaaring mga pisikal na bagay gaya ng alikabok at usok o kaya naman ay labis na dami ng plema. Hindi nangangahulugan na may sakit ang isang tao kapag siya ay umubo. Sa katunayan, ang kuminsang-minsang pag-ubo ay normal. Ang kailangan lang na pagtuunan ng pansin ay kapag hindi ito tumigil o kung mayroong itong kasamang dugo o di kaya ay labis na plema. Mayroong 3 uri ng ubo ayon sa kung ilang linggo ito tumatagal. Sa halin naman ng mga sanhi, ang pangkaraniwang sanhi ng ubo ay impeksyon sa respiratory tract. Bukod dito, mayroon ding mga sanhing pisikal gaya ng pagkapinsala ng vocal cord at pagkairita ng trakeya dahil sa sakit na gastroesophageal reflux. Maaari din na ang pag-ubo ay sintomas ng iba pang seryosong karamdaman gaya ng paghihina ng puso o heart failure at pulmonary embolism. Ang paggamot at paglunas sa ubo ay nakasalalay sa kung ano ang pinagmulan nito. Kung ito ay sanhi ng impeksyon ay maaari kang painumin ng antibiotic ng iyong doktor. Maaari ka ring resetahan ng cough suppressant, lalo na kung nagiging sagabal na ang pag-ubo sa iyong pagtulog. Ang ubo ay naiuuri sa 3 pamamaraan: duration o kung gaano ito katagal, characteristic o kung ano ang katangian nito at kung ano ang maaaring sanhi nito. Uri o klase ng ubo. Acute. Ang acute cough ay ubo na tumatagal nang hindi lalagpas sa 3 linggo. Kadalasan itong nagsisimula sa loob lamang ng ilang araw mula sa unang exposure sa sanhi ng pag-ubo. Ang mga ilang halimbawa nito ay mga ubo na gawa ng sipon, trangkaso at paglanghap ng irritants gaya ng usok. Subacute. Ang mga subacute cough ay ang mga ubo na tumatagal ng 3 hanggang 8 linggo. Halimbawa nito ay mga post-infectious cough na bunga ng infeksyon sa respiratory tract. Chronic. Ang mga chronic cough naman ay ubong tumatagal ng mas matagal sa 8 linggo. Kadalasang sanhi nito ay mga malulubhang kondisyon o sakit sa baga at buong respiratory tract. Ang mga ilang halimbawa ng mga ito ay bronchitis, hika o asthma, emphysema, at kanser sa baga. Characteristic. Sa batayang ito ay maaaring mahati ang ubo sa 2 uri, bilang dry cough o wet cough. Dry cough. Ang dry cough ay ang pag-ubo na walang kasamang plema. Ang ganitong uri ng ubo ay kadalasang bunga ng pagkairita sa upper respiratory tract. Pero kapag hindi nasolusyonan ay maaaring maging sanhi din ito ng impeksyon o pamamaga sa bahaging ito ng lalamunan. Ang mga halimbawa ng karamdamang sanhi ng dry cough ay laryngitis, mga alerhiya at sakit na gastroesophageal reflux. Wet cough. Ang wet cough naman ay kabaliktaran ng dry cough dahil sa pagkakaroon ng plema. Ito ay normal na paraan ng katawan upang mailabas ang plema na bunga ng isang sakit. Ilang mga halimbawa na maaaring panggalingan nito ay sipon, acute bronchitis, chronic obstructive pulmonary disease at hika. Chronic sinusitis. Ang chronic sinusitis ay tuloy-tuloy na pamamaga ng mga sinus. Kadalasan ito ay bunga ng pagkalat ng impeksyon mula sa sipon. Bronchiolitis. Kadalasan itong nararanasan ng mga bata. Sa impeksyong ito, ang apektadong bahagi ng katawan ay mga bronchoil, na siyang pinakamaliit na daanan ng hangin sa baga. Pulmonya. Ang pulmonya ay pwedeng maging bunga ng impeksyon mula sa bakterya, virus o fungi. Maaari rin na isa o parehong baga ang apektado nito. Tuberculosis. Isa ang tuberculosis o TB sa mga pinakamatagal ng kilalang sakit na nakakaapekto sa baga. Ito ay labis na nakakahawa at kapag lumala ang impeksyon ay maaaring magdulot ng pag-ubo na may kasamang dugo. Pertussis o whooping cough. Ang pertussis ay isang lubhang nakakahawang sakit na nailalarawan ng matitindi at sunod-sunod na pag-ubo. Ang pinakatanyag na tanda ng sakit na ito ay ang nangyayaring paghihigop ng hangin na may kasamang whoop na tunog. Bago na imbento ang bakuna laban dito, ang pertussis ay itinuring na isang pangkaraniwang sakit ng bata.
Emphysema. Bunga ito ng pinsala sa alveoli ng baga, na siya namang nagbibigay ng oxygen sa dugo. Dahil sa emphysema, kadalasang nahihirapan din sa paghinga ang may ganitong karamdaman. Paninigarilyo, pangmatagalan na paglanghap ng mga iritan at polusyon ng hangin ang kadalasang mga sanhi ng emphysema. Cystic fibrosis. Isang karamdaman ito na nailalarawan ng labis na paggawa ng plema sa baga. Ito ay isang namamanang sakit na bunga ng isang genetic mutation. Chronic Obstructive Pulmonary Disease o COPD. Kagaya ng emphysema, ang COPD ay isang uri ng pangmatagalang sakit sa baga na bunga ng pagkapinsala ng baga. Sa katunayan, saklaw ng COPD ang emphysema at chronic bronchitis. Gaya rin ng emphysema, ang kadalasang sanhi ng COPD ay ang paninigarilyo. Ang pag-ubo mismo ay mas kilala bilang sintomas ng ibang sakit. Dahil dito, ang simpleng pag-ubo ay maaaring naglalarawan ng iba't ibang uri ng karamdaman. Kung kaya't, nararapat na magpatingin sa inyong mga doktor upang maiwasan ang iba't ibang klase ng ubo. Disclaimer: hindi po ako doktor. Isa po akong pharmacy assistant at nais ko lamang mag-share ng aking konting kaalaman.